touch, we break. Make it seem like we feel the same. We love what we hate. Yo, what is up mga parekoys? Back at it again with another video drop from yours truly, your daddy. And so right now mga parekoys, we are here at a very nature-oriented po na place. As you can see, oh grabe, puno, fresh air. Pero may mga dirt bike mga parekoys. And in this place mga parekoys, dito nyo po pwedeng ma-experience ang glamping or glamorous camping. At least it was worth a try. At least it was worth a try. I drive from your place, miss your lips, but I hate the taste. No fun in this game. And this is located here in Bandila, Bonbon, Cebu City mga parekoys. And yun, tingnan nyo po. So mga parekoys, this is the very entrance kung saan pwede kayong mag-glamping. And then, just on the entrance mga parekoys, may parekoys tayo interview natin. Pre, kumusta ka na dyan pre? Ano? Malaki makita natin dyan mga parekoys. Malaki makita natin dyan parekoys. Shy type ata si kuya mga parekoys. So dyan ka muna pre. Check kung ano yung place ha. Okay lang pre? Pre! Pre! Type mga parekoys. So check natin yung lugar. So those somewhat like tents at my back mga parekoys is where you can actually do glamping. And then so guys, check out, may mattress po. May mattress. May mga hammocks pa sila. Hammocks. Hammock. Pag grupo kayo, barkada, pwede kayo mag-chill dito, pwede kayo anong gusto nyo gawin. And then, punta tayo sa ano pala to? Detachable. So, check natin. Punta tayo sa ibabaw. Oh, another mattress mga parekoys. So, pwede po kayong mag-stay po dito. Yan. So sa di po nakakaalam mga parekoys, this is a typical nipa hut. Ayan, kita nyo naman po kung anong gamit nila na roofing. Ayan. Very down to earth na place. And, the place is basically made out of bamboo mga parekoys. Made out of renewable sources po. Superb po. Yung okay, another area where you can glamp, you can do glamping mga parekoys. Yan. Look at that view. I've been wanting to go to this place for a very long time mga parekoys, but naging busy tayo, may marami tayong ganap. Parang mukhang busy, pa-busy mga parekoys. Kaya yon, and then I think kaya ngayon kagagaling lang po namin magpa-check up ng asawa ko, and gusto namin kumain sa isang kainan kung saan pwede kami kumain ng native chicken. And ito lang po ang lugar na kung saan naisipan kong pumunta, and then para na rin po makapunta ako dito. So ayun, andito tayo mga parekoys sa The Camp here in Bandila, Bonbon, Cebu City. So di lang po glamping yung pinoprovide nila na service dito mga parekoys. You can also do yung sinabi ko na nga, motocross. Kita may actual race course po dito sa Sir Jean mga parekoys. Tingnan nyo po. Grabe. Tingnan nyo po. Yan. So that is an actual and a very legit race course mga kumpares ko. May mga clips si Sir Jean kung saan pinapalipad po niya yung motor niya. So ito po.
Dami ate. So why is this called glamping, mga kapare koys? The very reason why is that you can stay in a very native po na nipa hut, mga kapare koys, but you can still experience and use mga basic amenities talaga nung yung mga ginagamit natin pag nandun tayo sa city. May ano sila, may sink, yan, pwede kayo magluto, burner, kung gusto nyo mag-barbecue, yan. And then if you want to go really OG, yan. So, gamit po kayo ng kahoy, mga kapare koys. But still, yun na nga, glamping, mga kapare koys, is that, yun, nagsistay po kayo sa nipa hut, but then you have a very comfortable mattresses. May mga hammocks pa, may mga unan, mga kumot, yun po. So, yan po ang very reason why this is called glamping, glamorous camping. Doon po, may iba, andito, yan. Grabe, mga kapare koys, pati yung upuan, gawa sa kahoy. Yan. Para sa mga couple na gusto pumunta dito, may lugar para sa inyo. There's another one. So, balik tayo, mga kumpare ko, sa main area nila. So, pinagpawisan tayo ng bahagya. Yan, nandito pa rin si Kuya Jose. Kuya, matagal ka na dito, Kuya? 1 year. 1 year na. And then, sino yung kasama mo, Kuya? Annalise. Annalisa. Ayun, si ate po. So, isa ka po sa mga assistant po dito, ate. Alright. And then si Kuya, mga kapare ko, si Kuya Jose, siya po ang main cook po nila dito. So, check po namin yung niluluto ni Kuya. Yun! Yun. Native chicken at its finest. Ayun. Grabe. Yan. Nire-ready na po ni Kuya yung pagkain namin. Thank you, Kuya. So, the same as the last time, mga kapare ko, nauna na po kumain yung asawa natin. So, initial thoughts. Paano kasarap? Lamig. Okay, so matry nga. Gamitin natin yung sandok. Lasa probinsya talaga. Grabe sarap. Good job, Kuya Jose. Alright. So, i-enjoy muna namin yung pagkain namin, mga kapare ko. So, check ko po kayo in a while. Pare ko, dito ko na po tatapusin yung vlog. Kung gusto nyo pumunta po dito sa The Camp Cebu, andito po sila sa may Bandila, Punbon, Cebu City. Link in the description below, mga pare ko, because they also have a Facebook page para naman po malaman nyo kung saan talaga itong lugar na to, at para kung gusto nyo pumunta dito, alam nyo kung saan kayo dadaan. So once again, mga pare ko, ride safe, peace, ciao.